Nauna na si inyo. Hello guys. Welcome again to my vlogs with my apo. Inabol ka na oh. Wow, lumabas na po yung haring araw. Ayan po. Dito po kami uli sa tambayan ni Rinrain. Paborito niyang tambayan dito po sa may Lumina. Ayan po. Sa Bukirin. Ayan guys. Ayan. Ayan po yung bahay ni Boys Bandy. Dito naman po sa kabila ay mga kambing. Ayan mga kambing. Ha? Pwede ka maglikos dyan. Saan? Dito sa Lumina doon. Oo. Inyo. Come. Inyo. Ayan, nasa heaven na si Rinrain daw. Wow, galing ah. Nasa heaven na si Rinrain oh. Ano mo yung kamay mo? Tinaas niya ako dito. Kunwari lilipad ka oh. Ayan, ganyan oh. Ayan, tayo ka. Oy, nasa heaven si Rinrain oh. Ayan oh, galing ah. Welcome po to my vlog again guys. Dito po kami ni Rinrain sa ibabaw ng mga tawag nito yung kinakain mong ring yung may cheese. Di ba meron yon yung chichirya na mayroong yan nga oh. Saan? Doon. May maliliit. Din umakyat doon. May maliit, may malaki. May maliit at malaki. Nakita ko doon sila tumataas sila sa isa. Ayun. Oh. Ayun si Mami Lau nagtitimpla ng kape. Saan? Doon sa kusina. Ang payat ni Mami Lao. Yan guys po yung Lumina, bagong Lumina po dito sa aming lugar. Na hindi naman po pumatok. Dahil po sa baha. Gustong umakyat si inyo, ayan oh. Yo, dito kami. Dito kami. Hindi mo ko Look up. We're in heaven. Ayan o, si Rinrain. Ayan guys. Punta na tayo sa street. Doon na tayo sa baba. Okay. 1, 2, 3. Iba yung trip ni Rinrain ngayon sumakay daw ng bato. Yung lusob po. Ayun na. Ayan po. Gustong gusto ng apo namin ng takbo. Hindi mapakali. Inyo. Come. Hoy, baka mapilayan ka. Tatalon din daw siya. Oh. Ayan guys. Nandiyan na si Doge. Akyat yata eh. Ayun, si Rinrain. Dahan-dahan, baka madulas ka. Ha? Dahan-dahan. Ang dami palang dyan kabatiti. Di ba gulay yan, vegetable? Yung may bulaklak. Wow, ang ganda ang ganda ng bulaklak. Mga kabatiti ito eh. Baka may bunga. Dito ka rin picture ka dito. Dito. Ayan guys baka may bunga yan eh. Ha? Oo, huwag kang katalon. Baka mahulog ka.
na tayo sa street, kalsada. You jump? You can jump or no? Of course. 1, 2, wow, superwoman. Inyo, we want to play. Rain, come. Yun po yung mga palay, oh, may bulaklak na. Meron ng nagsibunga na. Ay! Inyo. Come, inyo. Oy, good boy. Ano. Ah, yan yung makulit kong aso. Ano. Go home inyo. Ha? Go home. Let's go. Go home na. Inyo, come. Go home na. Ha? Okay, let's go na. Ha? Not yet? No. One more round? Alright. Bye. There's a problem. Oh, good flower. Where did you pitch that flower? Over there? Near inyo? Alright. You pitch more? Ay. Para kasi inyo din eh. Nahulog guys. So, buti na lang medyo mababa. Hindi po prank yun. Original. Inyo. You laugh inyo. Laugh louder inyo for rain. Nahulog. Ayun si Rain nahulog guys. Buti na lang hindi hindi mataas. Oy inyo, you want to jump also? Inyo. Gusto makipaglaro. Yan guys, ganyan nung kwan kanina, ganyan yung senaryo kanina nung nahulog si Rain. Inaabot yung bulaklak. And then, wow!
Yellow flower from Kabatiti. Find the fruits. Where the fruits? Yes. Maybe there is a fruit we can give to your Mamila. That is Mamila favorite. Kabatiti. Especially in the night. Oh, again, flower. Baka this. We can find also saluyot here, guys. Ayan oh. Saluyot in the farm. If you go at the middle in the farm, many saluyot, guys. That is my great doggy Inyo. Ah! Nice move. Inyo is kati-kati, guys, oh. Ayan, problemado si Inyo. Sige, kamutin mo. Rain, come na. Go home na, Rain. Hoy, enough. Let's go na. Ikot kami daw, guys, sa may kalsada na. Hindi na pa kami magsusunod. Ready ka pa? Iyo. Hi, Kathleen. How are you doing? Goti eating grass. Ayan, guys, oh, may lumabas na yung dawa o palay. Oh, yan. Palabas po yan. Doon si Inang, oh. Si Inang Bakit. Si Inang Bakit, ayun, oh, nagkakape. Aga-aga nagmamarites kayo, ah. Ay, hindi nagpapainit kami lang Kakape lang. Finally, guys, rain is here. Anong Ilagay mo na akong sampay. wow, anong kape natin? Oh, ito.